Kung taga-probinsya ka, relate ka dito. Gumawa tayo ng sabaw ngayon, mga loves. Sinabawang miswa. Ayan, panoorin kung paano ko ginawa. Inihanda ko na ang mga pakete ng miswa at ito na pala. O kapag may miswa, ternuhan agad ng sardinas, di ba? Pulang-pula ang ating sardinas na napili tulad ng dashboard mo. Joke lang. At ito na ang magiging mga sahog sa ating lulutuin ngayon. Huwag na nating patagalin pa. Isinalang na natin ang kaserola. Nilagyan na natin ng kaunting mantika. Inilagay ang sibuyas o spring onion. Sinundan ng bawang at luya. Huwag magtaka kung bakit may luya. Pampawala to ng paos. At habang pinapasarap luto natin ito, tayo'y pinapalusog. Ayan, may sardinas. Sinundan ng sardinas, mga loves. At nilagyan natin ng kaunting tubig kasi gusto natin may sabaw. And then, nilagay na natin yung pinaka the best, yung pinaka main dish natin kasi wala tayong iba talagang maulam ngayon. Ayan, ang miswa, ang pangmalakasan nating dish ngayon, mga loves. So ayan, mga loves, meron na tayong sabaw. Nilagyan natin ng panlasa. Ayan, ang spring onion at dahon ng sibuyas ang makapagpaberde ng ating sabaw ngayon, mga loves. So tingnan na natin, tikman na natin at nilagyan natin ng toppings. Ayan, may pa-toppings pang nalalaman. Thank you for watching, guys. Follow for more. God bless.